Ayan mga idol, ito yung gagawin natin ngayon ng shifter. Papalitan natin ng bracket. Ayan, yung sa ginagawa nating bracket. Medyo tabingi siya dun sa kabila, ayusin na lang daw natin. Ito din man ay naging customer natin, modified no ito sa atin na yung sa mags. Ayan. Mga idol, tatanggalin natin to kasi papalitan na natin siya ng bracket. Ayan. Modifier na Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier na Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier na Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier na Pinas, pwede mong subukan. Drive o 3-wheel drive, kayang-kayang paangasin. Sasakyan mo men, tara kargahan na natin. Kung gusto mong pang show, lika na stance na natin. Ating preno mo na drum, let's go, disburg natin. Yakang-yaka yan ni Master Modifier na tunay. Kung lumay ang motor mo, bibigyan niya yan ng buhay. Malakasan na kulay, yan ang kanyang patunay. Pruweba ang mga gawa niya, nagkaroon ng buhay. Tulito bawat obra niyang walang kasing bangis. Ang kamay niyang dalubhasa ay malabong magmintes. Halina mga tropa, kapatid at kabarkada. Saan ka pupunta kay Modifier ang Helmana? Ang tako at lugar, siya ay kakilala. Mataas na kalidad at di kalibre ang gawa niya. Kung gusto mo ng forma at maangas na tirada, Kabuyaw represent the Modifier ang Helmana. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Ang Helmana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Drive o 3-wheel drive, kayang-kayang paangasin. Sasakyan mo men, tara kargahan na natin. Kung gusto mong pang show, lika na stance na natin. Ating preno mo na drum, let's go, disburg natin. Yakang-yaka yan ni Master Modifier na tunay. Kung lumay ang motor mo, bibigyan niya yan ng buhay. Malakasan na kulay, yan ang kanyang patunay. Pruweba ang mga gawa niya, nagkaroon ng buhay. Tulito bawat obra niyang walang kasing bangis. Ang kamay niyang dalubhasa ay malabong magmintes. Halina mga tropa, kapatid at kabarkada. Saan ka pupunta kay Modifier ang Helmana? Ang tako at lugar, siya ay kakilala. Mataas na kalidad at di kalibre ang gawa niya. Kung gusto mo ng forma at maangas na tirada,
Kilala modifier, Angel Mana. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Angel Mana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Angel Mana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Angel Mana ang bahala sa iyong kakisigan. Sa akin ay paangasin dito kaibigan. Modifier ng Pinas, pwede mong subukan. Modifier sa Pinas ang may pangmalupitan. Angel Mana ang bahala sa Yan mga iyong idol, kakisigan. Sa akin ay gagawin natin paangasin dito kaibigan. dual thread Modifier ng kabila. Pinas, pwede mong subukan. Ayan mga idol, ito yung ginawa nating bracket. Ayan, yung hindi na naka-welding na bracket, ito yung pinaka tornilyuhan niya sa kayo, no? Bali dalawa siya. Kaya hindi siya tumataob kahit natayuan natin. Ayan, tignan natin dito sa kabila. Makikita natin dito na mas malinis. Kasi mas hindi ano dito gawa ng preno doon. Ayan, oh, makikita nyo. Ayan yung tornilyuhan niya. Ayan, straight dito. Ito yung dalawa. Sinama na lang namin tong sa may bracket nya. Tapos ito yung isa mga idol. Yan. Yan. Oh. Yan. Thank you for watching.